Kahiya-hiya, yan ang tinawag ni Vice President Jojo Binay kay Mar Roxas kaugnay ng kontrobersyal na comics ito tungkol sa Bagyong Yolanda. To the rescue naman kay Roxas, si PNoy. Giit ng Pangulo, di lang puro forma ang kanyang manok tulad ng ibang presidentiable. Nasa gitna ng aksyon si Mon Gualvez. Tuloy ang pangangampanya ni Vice President Jojo Binay sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Yolanda. Isa na rito ang lungsod ng Tacloban. Dito, sinamantala ni Binay ang pagkakataon para batikusin si Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas kaugnay sa kontrobersyal na comics nito sa Yolanda. Nagpagawa pa ng comics? By God! How shameful it is! Bayani siya, he was a hero in Yolanda. Oh my God! I think he was an outstanding in his incompetence in trying to be the leader to rehabilitate Yolanda, the people of Tacloban. Binatikos din ni Tacloban Mayor Alfred Romualdez Roxas na dati na itong nakairingan sa isang meeting sa kasagsagan ng bagyo. It's very fictional. It's not factual. There's no basis. Alam mo, pangalawang buhay ko na to eh. Kaya magsabi na lang tayo ng totoo, ano yung nangyari. Para sa ganun maraming matutunan. Rumesbak naman para kay Roxas si Pangulong Aquino sa kanyang talumpati sa Laguna. Sinabi nito na hindi lang puro porma ang kanyang manok sa eleksyon. Ang kandidato ko po, hindi puro photo op ang natupag, kundi, di ba, photo op eh. Uy, mesa ko na, punta ko dyan, picture tayo dito, nandito ako, dumadami ako. No? Sa importante, mesa ko na, ano ba ang dapat gawin dito para maibalik sa tamang kondisyon natin makabayan. Sa Facebook, ipinagtanggol din ni Presidential Spokesperson Edwin Lacerda si Roxas. Noon, wala naman daw kumuwestiyon kung nasa Tacloban pa si Roxas nang manalasa ang bagyo. Pati ang anak ni Roxas na si Paolo, bumanat na rin sa mga kritiko ng kanyang ama. Sa bawat hirit, sa bawat kasinungalingan na ikalat nila, mas lalong naipapakita ang marangal at tapat na paglilingkod ni Dad. Mula rito sa Tacloban City, umaaksyon, Mon Gualvez. News 5. Be sure to come back. Use 5 everywhere. Copyright 2016.